tatanggalin ko. Berto! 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 Ano? Silang dalawa nag-aaway? Oo! Hala! Sinong may gawa nito? Hindi pwede to! Pare Masong! Pare Masong! Anong ibig sabihin nun? Bakit walang tubig ang pananim ko, ha? Kalma lang, Berto. Naiintindihan mo naman siguro ako. Kailangan ko din ng tubig. Kailangan? Ako ba hindi? Mamamatay na yung palay ko sa ginagawa mo! Hindi naman kita inagawan, ah. Inuuna ko lang yung akin. Ganito na pala ngayon ang magpatubig? Nakita mo ako yung nauna, tapos ngayon sisingit ka? Hindi lang naman ikaw yung may kailangan. Ako din naman. Nung ginagawa namin tong pilapil, wala ka. Tapos ngayon, susulpot ka, magpapatubig? Ang galing mo din, ano? Kung makapagsalita ka naman, tumulong din naman ako, ah. At saan ka naman tumulong, Aber? Hindi, tatanggalin ko. Berto! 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 Berto!